Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. This time check is brought to Aksyon Reports, second portion. Ikalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Martes pitsa 23 na bulan sang Marso tuig 2021. Anano ang mga balita kag isyo ngaton arangkadahon karon nga adlaw. Ini nga mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais, 43 na. Ang pungsod China kahapon, nag-react ini siya. Sining pila ka mga pasune dire sa aton, sa aton Philippine Coast Guard, nga mga 220 ka mga Chinese fishing vessel ang ginapatihan, ginaman ini sa mga Chinese Maritime Militia nga mga personnel ang nasiplatan dira sa aton sini nga kadagatan dira sa Julian Felipe Rep. Ining ginakabig daton aton porsyon kuno kahit di ginaklaiman ini sang pungsod China. Tibangod sini ang pungsod China, siling niya, wala yasang mga Chinese militia vessel dira sa West Philippine Sea. Nya ining mga aligasyon nga ni, nga mga militia, nya siling sang imbahada sang China, siling niya ining mga sakayan pangdagat, nagapalipod lang ini, bangod yati malain ang panahon mo, mabalod kayo, dagko ang balod, kinanda na ya sa mga mangingisda, nga kung masyado kabalod kag hindi mayong panahon, gapangita na sa palipdan, nya amo ina, kung nga ara dira ang mga mangingisda, ang mga sakayan dagat, sang pungsod China, nya normal lang ina, nga manago sila kitilain ang panahon mo, nya nibla mga espekulasyon nga ni, nga daw wala man sang kung ano nga kabangdanan kag delikado, naghatag lang ini sang rason nga mairitar ang pila ka mga kapungsuran. Dapat ihandol ini sa isa ka, inatawag ba lang nga daw diplomasiya man. Mayo man ang China, no? Nyati, wala ang ginapasibangdan nga nagalinyada da ang mga bapor o mga sakayan pangisda sang pungsod China malapit 300 nya wala na sang kamatuuran. Nagpalipod lang ina kay malain ang panahon. Ay gali man. Tisiling sang China, issue kamo sa mga statement bala nga hindi makairitar ba daw. Medyo may pitik pa. Nya mahambala na ya sa mayo nga mga pila ka mga pagpinungkuan ay komunikasyon kay abierto man tanan nga komunikasyon, hindi kanya issue kamo sa mga statement nga makairitar. Daw medyo sa kakilay sang imbahada sang pungsod China. Tuod na nga nagpalipod lang, question lang base bala, ang amon lang ya, nga ti ko magagad na pinalumba da, ang mga sakayan dagat may lagyapon na kung sakayan pangisda, pag-abot sang tion na nga daw sakayan panggira, daw lain na nga sugilanon. Ti respetohon ta ang palayag sang imbahada sang China nga nagpalipod lang. Basta tuod Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasais, 46. Mabalik kami pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyak sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing.
Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 52. Ang masunod nga balita kag isyo idulo
Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 53 na. Ari na. Bagang na. Daw palaban-laban na. Nga daw si Manny Pacquiao gid ang ginahulat subong nga daw among mag-aarangkada gid sa tuig 2022. Duha na ka senador ang nagkumpirmar sang tuyo sang boksidor kag senador nga magpapili presidente. Una, Senador Ping Lacson. Kahapon, ginarangkada man ni Senador Vicente Soto, presidente sang Senado, ang tuyo kagandom ni Pacquiao nga magpapili. So, damo-damo kita sang pilian. Kay kahapon man, nagpalayag man. Siya na Senador Antonio Trillanes nga may gana man magpapili presidente sa tuig 2022. Kung hindi magpapili, si Vice Presidente Leni Robredo. Kay siling ni Trillanes kapon niya daw siya ang mas may poder magdalagan presidente. Kay kwalipikado siya, dako ang tsansa nga magdaog sa masunod nga eleksyon. Pero kung mag-isol si Vice Presidente, maarangkada siya na Senador Antonio Trillanes. Sadya ni, kung sinong pilion sang grupo sa oposisyon. Ara si Robredo, ara si Trillanes, ara si Mayor Isko Moreno, ara si Senador Crespo, kag Senador Nancy Binay. Galing ti hindi man lahog-lahog ang sahanay sang administrasyon. Ara man ang anak sa presidente, nga may mga ara na gasinggit ran sararan, ara man si Bongbong Marcos, plano sang pamilya Marcos magbalik sa Malacanang, ara man si Senador Bongo, adlaw-adlaw nga lanyara sa pamantalaan, kag daw gapabati-bati na nga may gana man nga mag-arangka sa pagka-presidente. Ini masadya ni, madamo kita sang pilian, mas madamo kuno, mas masadya. May na ka may ideya na kamo sa atong tagpalamati nga subong pa lang, mas sira na bla ang imo desisyon. Amo ini siya ang akon botohon sa pagka-presidente. So may pilian na kamo. Damo nga mangangalan. Kag isa, dua, sinisayla, sigurado magapapili presidente sa tuig 2022. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers.
Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din. Timeless City 1. Ang masunod nga isyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time Las 7:02 ang masunod nga isyo. Antes na luyag talang mamangkot sa IPM kung sila gyapon kay damo ang pamangkot sa mga subdivision kung bala sila gyapon ang tagaan poder sang Bacolod nga manghakot basura. Kaya nanimaho na kuno ang pila ka mga subdivision nya basig inisla na sang syudad ang IPM kay wala nagapanghakot basura mo. Tilang taon ta dulong ta ining inyo reklamo sa management kung matuod nga hindi na sila ang ginpadagaan sang panugot nga manghakot basura sa Bacolod. Da wala pa man ginislan. Aksyon Radio Philippine Standard Time Las 7:02. Dasik siyang inuras ba? Ini iyang palayag ni Presidente Rodrigo Duterte nga konserhan ang negosyo dako nga disaster, dako nga problema sa pungsod Pilipinas. Ako yaupod ako dire. Dako ini nga halit kag makakululba ini. Konserhan ta ang negosyo bangod sa pagtaas sa COVID-19. Puerte ka delikado. Iguon niyang sektor sang transportasyon, iguon niyang sektor sa mga negosyante, iguon niyang sektor sang urban poor, iguon niyang sektor sa mga mangunguma, iguon niyang sektor sa mga mangingisda. Delikado kayo. Kung gutom na ang pumuluyo, mabutanggid sa peligro ang seguridad kag peace and order sa pungsod. Nakita nyo lang si Iban nga kapungsuran,
gaibwal ang tao, ginawasak ang mga mall kag iban pa, kung gutom lang tao, kabay pa, nga hindi inamatabo dire sa pungsod Pilipinas. So may rason si Presidente Rodrigo Duterte sa bagsiling nga konsirhan ang negosyo, disaster ini sa pungsod Pilipinas. Kinanglan now na mangita mi Dios, mangita kita sang paagi nga ginakontrol naton ang pagsaka sang COVID, the same time ang ekonomiya bisan inanay amat-amat indi gid pagdumilian kag isira kay madisgrasya gid kon maputo tikoy na mga negosyante kon gut mo ng pumuluyo. Uy, tangla sa langit kabay pa hindi matabo ining pag-ibwal bla. Kung gutom man tao magpalang dulom panulok ya kabudlay na ini tapnaon. Lahog ka lang kuno sa iban hindi lang sa gutom ti delikado. Napananaw na ina sa gobyerno kag amoy na ang tindog ni Presidente Rodrigo Duterte nga correct. Kinanglan tun-an kung paano tapnaon, paano disiplinahon ang tao nga hindi magtaas ang COVID pero hindi pagpunggan kag hindi pag-ipasira ang tanan nga negosyo kay dako nga problema ini nga tubangon sang pungsod Pilipinas. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Las City 5. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nai, samsay ang mga
radyo, bakolod saludo sa imo. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:09. Kayo ho magkusang pitik ni Presidente Rodrigo Duterte sa nagagwaab ng mga politiko ng mga ngalan. Siling ni Presidente Rodrigo Duterte. Style nyo, bulok. Akalain. Ini nga mga balita kag isyo idulong sa aton sang Morning Edition. Liwat magadulong sa aton sa mga balita lokal, national, international, sports, kag artista. Upod kita. Aksyon Boy Duran, kag aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio.